Okay, ito ang kanyang ingay mga grasa. May lumalagotok sa ilalim ng makina. Okay, tingnan natin, baklasin natin itong makina para malaman kung anong sanhi sa loob mga grasa. Okay, ito ang sanhi ng kanyang paglagotok mga grasa. Itong narinig natin kanina. Baka may bearing na nasisira o may napudpud na mga parts mga kagrasa. Okay? Baklasin natin ito. Tanggalin natin itong mga bracket para may pull out natin itong makina para may wheel roll natin para makita natin kung anong sanhi mga kagrasa sa loob. Ito na ang kanyang makina, ang bigat mga kagrasa. Ito ang kanyang oil filter rotor at ang kanyang lock nut mga kagrasa. At ito naman ang kanyang clutch assembly. At ito ang kanyang clutch outer guide. And then ito ang kickstarter assembly. At i-pull out natin itong gear shift spindle. Okay? Ito ang gear shift spindle. At tatanggalin natin itong stopper pins at ang kanyang stopper plate. Okay? Ito ang kanyang stopper pins at ang kanyang stopper plate. At ito ang kanyang oil pump drive gear at ang kanyang drive gear ng ating balancer mga kagrasa. Okay, ito ang crankshaft balancer drive gear. Okay, tatanggalin natin itong clip ng ating balancer gear mga kagrasa para may pull out natin itong kanyang gear. Okay, ito ang kanyang balancer gear. Mayroon siyang rubber damper mga kagrasa. I-pull out natin itong cylinder head cover. At ito naman ang kanyang camshaft sprocket, okay? At sa pagtanggal ng cylinder head stud bolts ay gagamit tayo ng 12mm na socket wrench. And then ito ang kanyang camshaft at rocker arm shaft group set assembly. Okay, ito i-pull out natin itong cylinder head mga kagrasa. At saka itong camshaft guide at ang kanyang cylinder block mga kagrasa. Okay, ito ang kanyang cylinder block. At ito ang kanyang right side crankcase at nandito ang stator assembly. At ito ang kasunod, tatanggalin natin itong flywheel para may pull out natin ito. And then gagamit tayo ng puller para sa pagtanggal ng ating flywheel mga kagrasa. Okay, ito ang kanyang flywheel. At ito naman ang starter reduction driving sprocket mga kagrasa. At para may tanggal natin itong timing chain, tanggalin natin itong kanyang timing chain guard. At ito naman ang kanyang timing chain guide o cam chain guide mga kagrasa. Okay, ito na. Tatanggalin natin itong crankcase para makita natin kung anong nangyari sa loob. Okay, ito ang dahilan mga kagrasa sa kanyang knocking. Nasira itong kanyang bearing mga kagrasa. Okay, kaya pala lumalagotok ang makina kasi nasisira itong kanyang bearing. Okay, ito na yan mga kagrasa, mga parts ng engine. At sinicheck ko kung wala bang ibang bearing na nasisira. Ito natapos ko na nalinis, isishare ko sa inyo kung paano ito i-assemble mga kagrasa. Okay, ito ang uunahin natin mga kagrasa. Ito ang counter shaft gear assembly. Okay, ang palatandaan is dito ang lagayan ng ating engine sprocket. Okay, nakukuha ba? Ulitin ko, ito ang counter shaft assembly mga kagrasa. I-share ko sa inyo kung ano ang mga gear ito at kung saan ang kanyang mga posisyon. Okay, ito ang counter shaft first gear. At ito naman ang kanyang third gear. Then next, ito ang kanyang fourth gear. At ang kasunod ay ang fifth gear. Then last, ito ang second gear mga kagrasa. Okay, take note ha, ito ang lagayan ng ating engine sprocket. Ito yon. At ito ang dalawang sliding gear mga kagrasa. At dito nakalagay ang ating shifting fork. Okay, ito ang kanyang bawat pistuhan. Okay, ito pwede natin itong ilalagay sa kanyang lagayan mga kagrasa. Okay, dito lang yan nilalagay mga kagrasa. Itong ating counter shaft assembly. At ito naman ang kanyang main shaft gear assembly. At ito ang kanyang bawat pwestuhan mga kagrasa. Okay, ito ang kanyang main shaft.
Okay, ito ang kanyang main shaft, second gear. At ito naman ang kanyang fifth gear. And then ito naman ang fourth gear at dito nakalagay ang shifting fork. At ito ang kanyang third gear. Then last ito ang first gear. Take note, nakapix ito sa main shaft assembly mga kagrasa. Okay, dito lang yan ilagay itong main shaft. At bunutin lang ng konti paitaas itong second gear para may pasok ang main shaft. At ito ilagay natin babalik itong shifting fork ng ating main shaft assembly. Okay, itatapat lang sa sliding gear mga kagrasa. At ang kasunod naman is ito namang dalawang shifting fork ng ating counter shaft mga kagrasa. Okay, ilalagay itatapat lang sa sliding gear itong dalawang shifting fork. And then next ito namang shifting drum bago natin ilalagay itong ating shaft shifting ng shifting fork sa ating main shaft mga kagrasa. Okay, dito lang yan ilalagay. At ang kasunod naman ito namang shifting shaft ng dalawang shifting fork sa counter shaft. Okay, iyan ang kanyang pwestuhan ng bawat gear sa ating transmission assembly mga kagrasa. Okay, iyan ang kanyang position. Okay, ito ang main shaft at ang counter shaft at ang shifting drum at ang dalawang shifting shaft mga kagrasa. At ito naman ang ating crankshaft mga kagrasa. Okay, ilalagay natin itong kanyang balancer. Okay, ito ang balancer shaft assembly. Okay, ito na ang bagong bearing mga kagrasa. Ang number nito ay 6203. Ang bearing ng main shaft. Okay, ito na. Huwag kalimutan na maglagay ng kunting gasket maker para iwas leaking sa pagbalik ng ating right side crankcase mga kagrasa. At ito ang kanyang bearing seat plate ng crankshaft mga kagrasa. Okay, balik natin ito sa kanyang lagayan. At sa paghigpit, gagamit lang tayo ng 10mm na T-rings. At ito, ibabalik natin itong crankshaft balancer drive gear mga kagrasa. At ito ang kanyang kunya para hindi magiba ang kanyang timing mga kagrasa. And then ito naman ang balancer spacer at ang kanyang kunya mga kagrasa. Okay? Dito lang yan ilalagay itong kunya mga kagrasa. O yung wood drop key. Okay? Itong balancer gear ng ating crankshaft ay mayroon siyang damper mga kagrasa para siya mag-absorb sa bawat sipa ng ating crankshaft mga kagrasa o counterweight. Okay, ito ang kanyang damper mga kagrasa. At ito naman ang kanyang gear ng ating balancer. Okay, take note mga kagrasa, may spring ito. Dalawang spring. At take note naman mga kagrasa is pagkatapos may lagay itong spring, okay, ito mayroon siyang timing mga kagrasa. Okay, ito ang kanyang point mark. Kailangan magkatapatan itong drive gear ng crankshaft at saka itong balancer gear mga kagrasa. At ito ang kanyang clip mga kagrasa. Okay, mayroon siyang washer pagkatapos lock nut ng ating balancer. Okay, ito ang kickstarter assembly. Dito lang yan nilalagay mga kagrasa. At ito ang kanyang return spring. Hugutin lang para may pasok sa kanyang lagayan mga kagrasa. Okay, ito ang kanyang posisyon. Then ito naman ang kickstarter idle gear. At itong washer tapos ilagay itong lock mga kagrasa. Okay, ito ang kanyang clip. Okay, itapat lang sa kunya itong primary drive gear o itong wheel pump drive gear. Bali, dalawa ang function ng gear na ito mga kagrasa. Okay, ilalagay natin itong dalawang stopper pins mga kagrasa ng ating shifting drum. And then pagkatapos ilalagay natin itong stopper plate pins. Okay, ito ang stopper plate pins mga kagrasa. At ito naman ang kanyang gear shift spindle. Okay? Ito ang kanyang posisyon mga kagrasa. Clutch outer guide muna bago ang clutch outer housing ilalagay natin mga kagrasa. At huwag kalimutan may washer dyan mga kagrasa. Bago natin ilalagay itong clutch disc at clutch plate assembly mga kagrasa. Okay? Dito lang yan. Ito ang kanyang posisyon. At take note may washer dyan. At ito naman ang kanyang oil filter rotor. At ilalagay lang ang washer dyan. Okay, ito ang kanyang oil pump mga kagrasa drive gear. At ito ilalagay natin ang lock nut ng oil filter rotor at sa clutch assembly bago natin ito higpitan mga kagrasa. Okay, higpitan natin itong lock nut natin mga kagrasa. At ito naman ang oil filter rotor cover.
And then, ito ang tatlong screw. Higpitin lang mga grasa gamit ang screwdriver. At ito ang clutch lifter bearing at ilalagay ang clutch lifter rod bago ilagay itong clutch cover mga grasa o right side crankcase cover. At bago ilagay ang right side crankcase cover, ilalagyan muna natin ang gasket para iwas leaking mga grasa. At ito naman ang timing chain guide o cam chain guide bago natin ilalagay itong timing chain mga grasa. Okay, ito ang kanyang timing chain. At ilagay natin itong guard ng timing chain at guide para hindi may tanggal mga grasa. Lagyan lang ng bolts mga grasa. Okay, sa paglagay ng piston, itong marking na nakaharap yan sa intake valve at ito naman sa exhaust. Hindi ang maklaro sa camera mga grasa kasi kumukupas ng marking. Okay, ilagay lang ang pin at ang clip o lock mga grasa ng piston pin. Then pagkatapos ito ibabalik natin ang cylinder block mga grasa. At bago ibabalik itong cylinder block, huwag kalimutan ang cylinder block gasket para hindi siya mag-leaking mga grasa. At pagkatapos saka natin ilagay itong timing chain guide mga grasa. Okay, ito ang kanyang posisyon mga grasa. At ito, lagyan lang ng konting gasket maker itong cylinder gasket para iwas leaking. At ito naman mga grasa, ibabalik natin itong cylinder head. Ito ang kanyang timing chain mga grasa. Hugutin lang para may tapat natin ang kanyang mga dowel. Then ito mga grasa is ibabalik natin ang kanyang group seat ng rocker arm shaft at saka sa kanyang rocker arm at sa kanyang cam shaft mga grasa. Okay, tapos ilalagay natin itong kanyang apat na cylinder head extended nut mga grasa. At tapos ito naman ang dalawang cylinder head mounting bolts. Sa paghigpit, gagamit lang tayo ng 12mm na socket wrench. Okay, dito na tayo sa TDC o top dead center during the compression stroke of the piston. Okay, huwag kalimutan mga grasa bago ilalagay itong camshaft sprocket, ikutin lang pa-clockwise itong ating cam chain tensioner para lumuluwag ang ating timing chain mga grasa. Pag may pull ng maikot, ilak lang mga grasa. Okay, ito na mga grasa ang pagsagawa ng TDC. Okay, ito ang timing T-mark sa flywheel. Mga kagrasa, ito mga kagrasa ang timing T-mark sa flywheel. Itapat lang yan dito mga kagrasa. At ito ang kanyang wood drop key o kanyang kunya. Nagkatapatan yan sa timing T-mark sa flywheel. At saka ito mga kagrasa. Okay? Pwede natin ilagay ang ating camshaft sprocket mga kagrasa. Okay, ito ang timing T-mark sa ating camshaft sprocket. Dapat makalibel dito sa ating lagayan ng ating cylinder head cover. Okay, ilalagay natin ito mga kagrasa. Take note ha, ay label itong kanyang timing mark sa ating camshaft sprocket sa label ng cylinder head cover mga kagrasa. Okay, i-label lang mga kagrasa. Kasi mga kagrasa, pag magkamali tayo dito is masisira ang piston at ang kanyang balbula sa tuwing ating ikrang ang makina mga kagrasa, kasi nagkasalubong itong piston at ang balbula. Okay, ito ang kanyang posisyon mga kagrasa. Okay, tingnan, yan nakalibel na siya sa ating cylinder head cover, ang timing mark sa ating camshaft. Okay, yan mga kagrasa. Okay, tingnan mga kagrasa, nakalibel na sila. Okay, yan ang kanyang posisyon. Okay, yan na, nakatap na siya. At huwag lang galawin ang flywheel mga kagrasa ha, sa tuwing tayo maglagay ng bolts. Kaya nakalibel siya dito mga kagrasa, itong timing T-mark sa flywheel. Okay, tingnan mga kagrasa, nakalibel sila. Ito mga kagrasa ang kanyang wood drop key. Nagkatapatan yan. At pagkatapos may lagay ang nut na ating camshaft, i-release lang itong cam chain tensioner mga kagrasa. Ikutin lang pa counterclockwise para humigpit naman itong ating timing chain mga kagrasa. Okay, yan lang ang gagawin. Okay, ito ibabalik natin itong driving gear mga kagrasa. Din tapos ito naman ang kanyang flywheel, din nilalagay itong washer. Pagkatapos ilagay ang lock nut. At ito naman ang starter reduction gear. At ito ang kanyang shaft, din tapos ito ang kanyang collar mga kagrasa. Okay, yan ang kanyang posisyon. Okay, sa paghigpit ng ating flywheel mga kagrasa para hindi siya umiikot sa sabay sa paghigpit natin is gagamit tayo ng filter wrench mga kagrasa.
para pang alkontra ng ating flywheel para hindi siya sumasabay ikot sa paghigpit ng ating lock nut. Okay? Ito lang ang ating gagawin mga grasa. Kung wala kayong filter wrench, pwede man ang bolts lang mga grasa ilagay lang sa pulser contact mga grasa sa flywheel para gawing pangalkontra pag ikot natin sa lock nut mga grasa. Okay, ito ang kanyang stator assembly o kanyang left side crankcase cover mga grasa. At ito naman ang kanyang cylinder head cover mga grasa. Okay? Ilagay lang nating cylinder head bolt. Ito na mga grasa. Sana mayroon kayo natutunan dito. Ito na, natapos natin na overhaul. Ito, subukan natin itong pandarin kung nawawala na ba ang kanyang lagutok mga grasa. Ayan mga grasa. Okay? Ito andar na siya. Nawawala ng kanyang ingay o lagutok sa kanyang makina mga grasa o kanyang knocking. At sana mayroon kayong mga natutunan sa mga ginagawa ko mga grasa. Okay? Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutan na mag-like at mag-comment para ma-shoutout rin kita sa susunod kong mga video mga grasa. Okay? Maraming salamat po.